Sorry. Mga ka-idol. Wow! Op! Wow! Oh! Wow! Wow! Oy! Very nice! Mga ka-idol, oh! Wow! Hello, what's up mga ka-idol? Nandito lang naman tayo, inyong boss Musabos, nagsasabi na salamat sa mga sumusuporta at laging nandyan mga ka-idol, nandyan mga ka-idol, nandyan mga ka-idol. Sana, finish na. Kaya tayo nandito ngayon mga ka-idol. Shoutout ka pala sa mga tropa dyan, sa mga Kalabang motovloggers, mga ka-idol. Shoutout sa inyo. Kaya pala ako mag-haul ako ngayon mga ka-idol kasi dumating na yung order ko sa Lazada. Napakamura na to idol. Shoutout pala ngayon sa t-shirt ko. Kaya natin. Chris King channel mga ka-idol. Shoutout taas. Tinatakan ko lang yan mga ka-idol kaya pakang. Wow! Alright. Haul tayo ngayon mga ka-idol kasi napakamura mga ka-idol. Tran. Mugs mga ka-idol. Saan ka makakabili ng mugs? 650 mga ka-idol. 650 lang yung mugs. Buksan natin mga ka-idol. Pero total nito is 900. Tara. 997 mga ka-idol. Buksan natin yung mugs. Kung ano itsura nito mga ka-idol. First, tingnan natin. Mabigat to mga ka-idol. Siguro more or less 10 kilos. More or less 10 kilos to. Seller center. In-order ko to 1 week lang ay mga ka-idol dumating na. Motorcycle high performance mugs. Kita ba? So hindi ma-zoom. Ayan. Ayan idol. Alright, tingnan natin. Naka-bubble wrap mga ka-idol. Okay naman siya, naka-bubble wrap. Ang bait nung nag-deliver sa akin kanina, 900. 650 lang to, tapos yung delivery niya umaabot bali ng 997 mga ka-idol. Buksan natin yung bubble wrap. Ano ba yung pagkaka-bubble wrap niya mga ka-idol? Pag makakabili ng mugs na pagpalagyan natin 1,000 kasi 997, 1,000 na rin mga ka-idol. Para to sa ano natin, motor natin yan natin mga ka-idol. Tingnan natin kung ano nangyayari. Ayun, bubble wrap mga ka-idol. Tapos ng bubble wrap, tape siya. Ayun, medyo mahirap. Basta natin to. Hindi yung pagkakatape, kailangan natin ng bago pala tayo gumamit ng ganito kasi kailangan natin sa mga katanda. Alright, tape mga ka-idol. Medyo mahirap mga ka-idol. Pero excited na ako dito sa mugs na to. Alright. Oh. Uy, wow. Ayun. Pagkatapos ng karton mga ka-idol, meron pang isang karton. Saan ka muna? Iskuday nalaglag na. Bubble wrap. Alright. Pagkatapos nung isang karton, nandun na yung mugs natin. Okay mura mga ka-idol. Okay mura. Pura. Yes. Our quality makes the difference mga ka-idol. Okay mura sport trim. Okay mura model XRM Wave 100 RMW003 color all white mga ka-idol. F 1.4 by 14
and 1.6 by 14. Mga ka-idol, 14 lang to ibig sabihin mas maliit doon sa natural na pang XRM kasi papalit ako ng gulong. By 14 gusto ko, by 14. Subukan ko yung by 14 sa XRM natin. By 14 ay all white. 1.4 saka isang 1.6. Yung 1.4 pang unahan yun. Yung 1.4 mga ka-idol, yun yung kapal ng rim. 1.6 panlikod, okay? Alright, tingnan natin. Maganda yung pagkaka-wrap niya mga ka-idol. Alright, kalugin natin. Pupulahin na mga ka-idol. Alright, tingnan natin. To see is to believe. Tingnan natin kung anong nasa laman nito. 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 Oh my God! Maganda ha. Alright. Buksan na. Oh, may plastic mga ka-idol. Wow! Wow! May plastic mga ka-idol. Ay, putang ina. Sorry. Mga ka-idol. Wow! Op, op! Wow! Oh, wow! Wow! Oy, very nice. Mga ka-idol, oh. Wow! Mga ka-idol, very nice. So may kasama siyang ano, disc plate, mga ka-idol. At may kasama na siyang bearing. Oh, may bearing. Sasalpak na lang mga ka-idol, oh. May bearing na siya. Yung speedometer niya, fitted dito. Ito yung lagay ng speedometer yan. Diyan mo yung kakabit yung speedometer. Kahit iba yung nasa picture, yung picture kasi nito ilang spoke to is 1, 2, 3, 6 spokes. Ang nasa order ko is 6 spoke 6 spoke mugs. So rin dumating is very, very cool mga ka-idol. Mukhang matibay to. Satisfy. Very nice. Alright, Okimura by 14 Max. Oh, may tatak mga ka-idol nakalagay dito. Naka-indicate dito is nakikita ba? Nakikita ba mga ka-idol? Yan. Nakatatak yung Okimura mga ka-idol. Ibig sabihin branded talaga siya na brand talaga ng Okimura to. Ang ganda niya mga ka-idol. Ito yung pang-una, ito yung 1.4 mga ka-idol. Plastic siya 1.4. Ang ganda oh. Bagay na bagay ito sa motor natin mga ka-idol. Kaso by 14 lang. Pwede ito sa ano, tubeless mga ka-idol. Pangarap ko lang to mga ka-idol dati. Ngayon meron na. Oh yeah, salamat sa inyo. Tangkin na mo gago. Alright, pangarap ko lang to mga ka-idol. Napakaganda ng mags oh. Talagang sa totoong buhay 650 lang. Kaso yung delivery is 300. Kaya umabot ng 997. Dalawa na yun ha. Meron siyang ganito. Ano ba to? Tiki-tiki yan. Para dito hindi matanin yung mags. Yung bearing niya. Ang galing nyo. Basta ang cool mga ka-idol. Fitted to ng... Ang fitted nito is ano ha. Model XRM. Wave 125 at Wave 100 by 14 mga ka-idol. Okimura ang brand. Tingnan natin yung 1.6 mags mga ka-idol. Naka-plastic mga ka-idol. Oy. Oy. Napakaganda. Very satisfied mga ka-idol. Bagong bago. Walang kadungis-dungis mga ka-idol. Walang kagas-gas-gas-gas. Ito mo yung tatak. Okimura yan. Ito yun oh. Basa nyo ba? Okimura mga ka-idol. Yan. Protection sa bearing. Ito yun. Tingnan natin kung may bearing. May bearing na din mga ka-idol. Sasalpak mo na lang. Kabila. May bearing din. Sasalpak mo na lang mga ka-idol. Siguro yung hub nito is kasing laki lang din ng hub nung kabila. Alright. Ito nilalagay yung rubber damper mga ka-idol. Rubber damper.
Yung lining niya, mga ka-idol, makapal yung lining. Ito kasi kadalasan na nasisira sa mga hub. Hub ang tawag dito doon sa pagre-rim ka. Hub tawag dito, mga ka-idol. Ito yung lining, ito yung nauubos sa mga hub. Nagpapalit ka ngayon ng hub. Kasi dito tumatama yung brake drum. Yan, nandyan. Tapos, kaso naka-disc brake ako, mga ka-idol, sa huli. Kaya, ibubutas natin to, mga ka-idol. Kaya ko naman yung gawin, customize. Kaya ko na itong ibutas. Kasi yung akin namang hub dati, binutas ko lang yung, mga ka-idol. Pero sa halagang 650, kung malapit lang to, pipick upin ko, 650. Ang kapal, 1.6. Pangarap ko lang to dati, mga ka-idol. Ngayon okay na. Gago. Okay, mura, very good. Shoutout sa seller nito, ha. Shoutout, ilalagay ko yung sa description yung seller. Tapos yung shop na orderan, ilalagay ko lang dyan sa baba. Yan, ilalagay ko dyan, ha. Ayan yun, dun ako order. Excited na ako ikabit dito, mga. Excited na ako ikabit to, mga ka-idol. Max by 14. Ang gagawin ko sana dito, tataas ko yung shock para bababa kasi siya, gagawin ko itataas ko yung shock, tapos maglalagay ako ng lifter para tumaas yung shock sa huli. Lifter, mga ka-idol, yun yung kinakabit sa may shock, mga ganyan kahaba, iba't ibang kulay. Mags, mga ka-idol, for only 650. Ang galing nito, ha. Ang bilis ng order, bilis dumating, tapos very quality, walang kagas-gas-gas-gas, oh. Isang 1.4, isang 1.4, isang 1.6, oh. Tapos ang ganda ng style niya, oh. Wow. Alam mo ba't itong pinili ko, mga ka-idol? Alam mo kung ba't itong pinili kong kulay, mga ka-idol? Kasi hindi mo may iwasan na magpapavulcanize ka, mga ka-idol. Ito ano na to, tag dito, stainless na to. Pag ginanan mo to ng sinisikwat kasi yun, pag sinisikwat, pag ibang kulay ang pinili nyo, kitang kita agad yun, mga ka-idol. Pag sinikwat na mag-vulcanize, gagasgas yun, hindi magagasgas, mga ka-idol. Kaya suggested kayo kung anong gusto niyo. Pero sa akin, ito ba, magagasgas siya, pero ito pa rin yung kulay niya. Diba? Very solid. Ang matibay ito, mga ka-idol. Napakagandang klase. Wala kang kagas-gas-gas. Ang ganda ng design niya. Mas gusto ko dun sa 856 spokes. Mas matibay ito. Tutuusin mo sa isa. Siguro wala silang stock nun, pero okay na. Okay sa akin ito, mga ka-idol. Shout out dun sa seller nito. Gulong na lang, mga ka-idol. Bibili tayong gulong. Tapos siguro tubeless na bilhin natin, mga ka-idol, para satisfy tayo kahit ibiyahin natin to. Advantage ng tubeless, mga ka-idol, hangin-hangin lang. Mahirap nga lang magpa-vulcanize pag tubeless. Okay, pero kahit flat na, arangkada pa rin yun. Ang ganda, mapapalabot to sa bangkingan itong ganitong kalaking gulong. Advantage ng 14, ano bang advantage? By 17 kasi stock. Ano ba advantage ng by 14? Ba't ako magba-by 14? Kasi mas mura yung gulong ng by 14 kaysa by 17. Wala kasi mong pera, mga ka-idol, kuripot kasi ako. Ayan, shout out dito, arriba to, mga ka-idol. Edit ko. Pwede ba itong weights? Kailangan ko din ng shout out sa t-shirt ko. Chris King Channel. Kung nagustuhan mo yung video ko, mga ka-idol, ba't di mo subukan mag-subscribe? Pindutin mo lang yung red dyan. Yan, subscribe button yan. Tapos i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga haul ko, mga ka-idol. May haul ako ng tent pan-upload. Okay, basta sa panahigaw ko umorder, pero quality naman lang, hindi ako napapahiya sa mga order ko. Ang makakita nito 650, mga ka-idol. Parang gulong lang. Parang gulong lang, mga ka-idol. Magkano isang gulong na Dunlop? Wala nang Dunlop ngayon, FDR, Pirelli. Itong dalawang to, isang presyo lang ng isang by 70 na Pirelli. Isang piraso lang yun, dalawa yung ikakabit mo sa gulong mo. Mas makakamura ka dito kasi by 14. Siguro mas mura to ng 200 to 300 pesos. Pero natuwa ako dito kasi ang lapad. Pwede ako magmalapad na gulong dito. Hindi na sila mahihirapan dito.
Ang ganda. Promise, ang ganda mga ka-idol. Mas maganda sa personal. Kung nagagandahan na kayo sa picture yan, kung nagagandahan na kayo dyan, kung nagagandahan na kayo dyan, mas maganda sa personal mga ka-idol. Dito sponsor video, in-order ko talaga to. Siguro hanggang dito na lang. Nagpapasalamat pala ako sa mga subscriber ko. Tumabot tayo ng 300. Hindi 300 bobo. 3,500 mga ka-idol. Siguro na-receive na natin yung Google Pin. Mabot na tayo ng 3,500 subscriber. Nabot na natin yung watch hours na 4,000 watch hours. Sahod na mga ka-idol. Sunod dito. Sahod na mga ka-idol. Kaya, pero wala pa akong sahod may pera naman ako. Mukha lang akong walang pera. Kaya ako nakabili dito. Pwede to para Apple, no? Ay, ganda ng bags ko mga bruha. Alright. Dito na lang mga idol. Shoutout para sa Kalamba Motovloggers. Sa pinsan ko, Boss Robby Balahadya. Na nagbigay ng tripod ko kay pinsan ko. Shoutout sa'yo. Napakabuti mo. Sa mga parents ko, salamat sa pagpapalaki sa akin. Maging mabuting bata. Shoutout po sa girlfriend ko na maganda. I love you, babe. Bye-bye.